Hi hey guys! Good morning po sa inyong lahat. Ayan, meron tayong product review ngayong araw na to. Uh, universal speedometer to for ating motorcycle. Actually, hindi lang to speedometer. Parami tong function mga boss. Uh, sa video na to ipapakita ko sa inyo lahat ng function niya. Tapos, syempre, uh, dito sa channel natin, meron na rin akong dating ni-review. Ayan, papakita ko sa inyo yung dating kung... Uh, universal speedometer na kinabit sa aking motorcycle kaya hindi ko na ito yung makakabit pero ipapakita ko na lang sa inyo rito sa video na to lahat ng capability nitong speedometer na to tapos ang kagandahan sa kanya mas mura kasi yung kinabit ko na yan sa aking Raider more than 2,000 pesos yan yung binili ko tapos syempre may mga modification din especially pagdating doon sa bracket sa bracket lang naman mahirap pero pagdating sa wiring eh madali na lang okay tapos Siyempre, bago ang lahat, papakita ko na rin sa inyo yung presyo nitong uh, universal speedometer gauge na to. Ayan, makikita nyo yung kanyang presyo. Tapos, meron tayong discount code na binibigay si Banggood. Makakales pa po kayo. In case na uh, bilhin nyo po itong gauge na to. makita ninyo mga boss yung full function nitong ating gauge na to. Uh, meron ako rito battery. Uh, reset lang muna natin para maipakita ko sa inyo lahat. Tingnan nyo rito mga boss, may mga lalabas na indicator dyan. Meron din dito. Um, upon boot up kasi lumalabas lahat yon. Ayan. May nyo, may signal light kanina rito. Tapos yung neutral indicator. Tapos lumabas din sa water temp kasi may mga motorcycle mga boss na syempre liquid cool pwede nyo itap dito yung sa temperature para, para malaman ninyo kung nag-overheat naman yung inyong motorcycle dito sa labas sa baba kanina lumabas nyo naman yung battery indicator indicator yan para malaman nyo kung nag-charge or hindi yung ating motorcycle tapos sa check engine kasi pwede naman to sa EFI FI tsaka sa carburetor type pwede nyo itong gamitin pero pag sa carb nyo ito kinabit syempre yung sa check engine hindi na yan gagana tapos ah uh, dito naman sa ating panel, naunahin uh, na natin to. Makikita nyo itong pinakamalaki na to, syempre sa RPM yan. Okay, so uh, even EFI or carburetor type, pareho may RPM yon Basta may connect nyo lang sya ng tama sa pulser ng ating motorcycle is gagana na itong RPM natin. Dito naman sa digital nya, ang mga makikita nyo dyan, ito nasa taas yung time. Yan, pwede nyo na yung i-fix tapos uh, permanently na yung time nya. Kailangan nyo lang i connecta yung inyong... Uh, gauge, may wire dito na kailangan nyo i-connect rekta sa ating battery. Siyempre, wadadaan niyo sa fuse para hindi nare-reset ng nare-reset yung time. Kasi every time na uh, papatayin natin to pag tinanggal ko yung wire na yan, mare-reset na naman yan sa 0 or sa 12 a.m. 12 a.m. in the midnight, 12 midnight rather. Tapos, ito <coughs> naman, yung sa speed niya. Ayan, kilometers per hour. Ito nga pala yung pangit pagdating sa gantong klase ng mga gauge. Nung dumating to sa akin, walang manual. So, hindi nyo alam kung paano yung wiring. Uh, pero, ako nakahanap na ako. Ayan, papakita ko na lang din sa video. Para in case na bumili kayo nito, tapos kailangan nyo ng wiring diagram. Ayan, nasa video na yung wiring diagram. I-copy-paste nyo na lang. Tapos, para ma-install nyo kung paano gagamitin tong gauge na to. Continue tayo. Dito sa baba naman yung kanyang odometer o yung total mileage ng ating motorcycle na tinakbo niya. Tapos yung fuel kasi syempre kinakabit natin to sa ating sensor sa uh, float ng ating tank, okay? Tapos <coughs> meron tong gear shift indicator. So kanina lumabas dito yung neutral sensor. Ay papakita ko ulit sa inyo. Ah, uh, ko na yung aking wire. So pagpasensyahan niyo na guys kung from time to time na reset yung yung gauge kasi ah uh, temporary yung aking connection eh. ay makita nyo temporary yan so kapag ka naalog ko siya, nadidisconnect siya. aha ito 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 so lalabas dito yung neutral ayan nakita nyo neutral yan tapos uh, kapag hindi na kayo mag neutral syempre from magshift shift na kayo from other gears. Ito ni ito 'yung kasi mga wires na 'yan, 'yan 'yan. yan. nasa gilid na 'yan. Uh, sa diagram ko na rin yan binase, iba-iba kasi ang diagram yan per color, uh, per color code. Kaya syempre kailangan nyo talaga ng diagram yan. Tapos ayan, ito lang naman, ayan, gear 3 pala to. Itong wire na hinawakan ko. Ayan, gear 2. Ayan, gear 4. Ngayon kung gusto nyo na lang matutunan kung paano to ikabit, Uh, Tingnan nyo na lang dyan sa diagram, okay? So, ako kasi kahit na meron akong kinabit na ganito dati sa aking motorcycle, iba yung wiring diagram nun, hindi katulad nito. Uh, Siyempre, hindi nyo pwedeng gayahin yung dating ginawa ko. Magkaiba sila ng diagram. Tapos, yung function ng gear shift indicator... Uh, hindi lahat ng motorcycle is supported yan mga boss ha? baka sabihin niyo is porket may gear shift indicator to ay eh, dapat gagana na sa motorcycle niyo hindi po lahat ganon kasi may mga motorcycle mga boss na pre-installed na sila ng gear sensor Okay, iwa-wiring na lang kasi talaga sila. Pag-check nyo yung gear sensor ninyo malapit dyan sa may sprocket. Tignan nyo kung ang sensor dyan is single wire lang. Kapag single wire lang yon para, para, lang yon sa neutral. Pero pag nakita ninyo na yung sensor dyan malapit sa small sprocket ninyo is 5 uh, lima or anim, uh, probably pwede kayo mag-install ng uh, gearshift indicator. Magagamit nyo to okay? So, hindi yung gauge yung problema. Ang problema is yung model ng motorcycle niyo kasi yung uh, motorcycle niyo is hindi na naka, walang naka-install na uh, gear sensor kaya yun yung problem hindi niyo to magagamit okay Ang hindi na lang natin ma dito syempre sa RPM pero uh, ito naman kinakabit lang naman to sa pulser sa ignition coil natin pwede rin kung ano yung mas malapit iabot sa inyo kung yung CDI natin or sa ignition coil pero probably Most motorcycle kasi mas madaling abutin yung ignition coil eh. Kaya ako sa ignition coil ako lagi nagtatap ng uh, RPM. Tapos, yung sa speed, may kasama na yung sensor. Ito. Pinakita ko doon sa video ko, dyan, kung paano ko to kinabit sa motorcycle ko. Bumili pa ako ng gear sensor talaga na nakakabit sa gulong. Pero yung iba, ang ginagawa rito, uh, may kita nyo tong magnet na to. Uh, nagbubutas sila sa disc brake, tapos ini-install nila yung magnet. Nakatapat yan ang paganyan. No? Ayan. Pag in install nila to, for example, ito eh, bubutas sila tapos ipapasok nila to do sa butas nung no? sa disc brake. Tapos kapag in-install, nakaganyan. Yan. So, ang distance nyan dapat konting-konti lang guys. Yan. Nakaganyan yan. Okay. Eh, baliktad pala. Yan, nakaganyan. Okay. Tapos may kasama yung lock para hindi ito matanggal doon sa disc brake ninyo. Tapos guys, sa pagkakalibrate naman ito, Uh, hindi ko alam kung ano pa yung exactong value. Depende kasi to sa kung paano nyo to i-install. At uh, kung kung saan motorcycle nyo ikakabit. Tsaka yung distance nung dalawang magnet sa isa't isa. Depende yan. Okay, so pag-aralan nyo pa rin kung paano. Pero para, para para makalibrate yan, pinipindot lang naman ito. Dalo yung dalawang nasa gilid, pindutin nyo ng sabay. Mapupunta kayo rito. Ayan. Itong value na to, yan yung kailangan ninyong baguhin para makalibrate. Wait lang. Ayan, para makalibrate yung inyong speedometer. Tapos, isa pang kagandahan dito mga boss, yung nasa LCD na to, nababago-bago yan. Didiinan nyo lang to. Yung kulay niyan. Seven colors to, alam ko eh. Pangit kamitin yung red, masyado siyang masakit sa mata. Ayan, maganda yung green. Ayan, blue para medyo uniform sila. Ayan, mas uniform sila. Ah, Ayan. Pero kung gusto nyo ibang kulay nung, eto, masyado masakit sa mata didiinan nyo lang to. so, mga magiging interested mga boss dito sa gauge na to, inuulit ko po yung kanyang product link e nasa video description lang po tsaka sa pin comments. Click nyo na lang po yon then gamitin nyo po yung ating promo code. Sayang po yon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga boss and sana ngayong araw na to, nagustuhan nyo yung ating product review.